So what's up mga mate? It's been a while nga wala na kita nag-post o video kay medyo na busy ta sa atong beauty karon diri sa Australia no. Karong adlaw i-challenge na to atong self kung kabalo pa ba itong bae o kutsilyo. Oh my God! Wow! And gibuhat na ako ni na video mga mate. Is para nilito sa mga tao mga nagduduha gani og sugod og butchering. Kung gusto nimo mo adto gani adto na gani para sa inyo nga naglantaw sa inyo nga karon ang ato ang buhaton is mag-blindfold ka while nabae mo kutsilyo. So, para sa mga bata nga naglantaw diya sa balay, ayaw ninyo nagsunduga kay buang ka magbuhat ani. Stay tuned mga mate, sugod na ta. Pero before na ito na ipakita, introhan sa nato ni para murag true. It's been 3 years na mga mate na sukad na resign na ta sa atong trabaho as a butcher. Pero during sa atong 3 years na butcher mga mate, halos kada adlaw din nato ni ginabuhat. So karon ato ang sulayan kung kabalo pa kita mo bahay do kutsilyo. Nice. As I mentioned mga mate, ang atong igamit karon is katulad po mga ginagamit ng unang ang akong ipanggamit ng mga materials para sa pagbaid. Katulad sa mga ginagamit na akong bayaran before. Basic na siya nga bato, so ayaw lang yung kahadlo ka ng mga paniraan. Actually, ang gamit na ito nga bato is oil-based na siya, which is pwede na siya gamiton na ang imuhang i-lubricate sa stone is oil. Pero na-practice na yun ako nga water akong gamit. So, karong adlaw itong gamiton, itong mga naandan dyan na ito. So, ano siya, natay sponge. Muna siya itong i-anak dito. Yeah, boy. So, of course, mga mate, since delikado man ganyan itong ginabuhat karon, no? Behind the scene, naang ako magulang, nagalantaw siya sa ako ang mga ibang buhat kung masaman ba or dili. Na ako magulang, nadiha karon, naglantaw sa ito ang kabuang. So, yung kaso masamad ka, natay first aid, nagyandam. Galawgaw kay mga mate, kaya na nakita ganina, pistot grip na ako ni. Motong ibadlong ko sa ako ang safety officer na naadiri kauban ako karon na dili daw ka na ako gamiton kay base daw niya malipong ko masamad pa hinoong ko sa ako ang kalaki. Salamat ako ang safety officer kani gwapo gani siya. So karon kay andam naman set naman gyud karon mga mate and murag kantok kay kuan niya akong ginabuhat karon magampo sa ta. Bahala na sa Batman ani. So imana mo gyud sa mga mate muharo na siya ibali-bali ang pag sa kutsilyo. Wala gud ni siya. Wag gud ning ayo ning atong bala pero di gud niya mahait. Wag gud. Wag gud koy ma-feel na kuan. So isa ra gyud nasulti na ko ng mga mate. Pag blindfold jud ang mga mate, jud dili man pud siya sayon kung naka-blindfold ka. Anyway, kadugay-dugay nato nga nagbaid sa kutsilyo. Nana siya ginatawag na itong muscle memory. Kuha lang nga po mo siya, pero dili dyan din nana sakto ang pagbaid sa kutsilyo. Okay, bites na ni. So, atuan na ni siyang humano niya itong kabuang mga mate. So, humano na ito ang pagka-blindfold. Lalo na ito ang blindfold. No! God, please, no! No! Kung tanggal sa tuong blindfold mga mate, atuan na siyang i-steel karon. So, ang kanina process na itong ginabuhat doon is mo na siya ginatawag na honing. So, natay gamit na steel rod ang tawag. Atuan na siyang i-polish ang ato ang blade para mas mo hagtik ang iyahang pagkahait sa kutsilyo. Damn! Ang sulab nga nabuhat na to is naadol ka na. So, kay siyempre tuuhon man ko. So, ni pabor ang ato ang pag-blade sa tuo. Kaya siya, nagduduha, gano'n siya magpahiwa ba yun ang papel o dili. So, na natin papel, the moment of truth, I hope na medyo madutlan ang paano siya gamay. Pero, salig ka na madutlan gyapon siya gamay. So, okay lang. Okay, this is it. Pwede na mo. Lipay pa. Wow, kasi. Balik-balik pa niya hiwa. Grabe din yung mga mata. So, nahait ba yun siya.
ang nakaapan lang yun yung mga mic is medyo gaspan lang yun siya. But anyway, kung dili manggaling siya inana ka demanding ang job na yung buhaton, like ihiwa lang yung mga karne or mga gulay. So that's it mga mic. I hope tungod kasing mga yung mga kabuang na itong apply, nagyapon tay natun-an sa ato ang kabuang. So fun fact lang mga mic, ikaw nakasugod na nag-grocery or nagpadulong pa lang kanina. Ang pagbayad sa kutsilyo mga mic is essential din tayo na siya para sa isa ka matalino. So that's it mga mic. I hope nga naatay nahatag na value sa inyo nga karon. Ikaw nagsugod na ka og kutsilyo karon and medyo habol pa jud imong kutsilyo. Ay kabalak ka pag blindfold po. Pero padayon lang og tuon and ayaw kadlok og kamali kay diha man ka mahimong tama. So that's it mga mic. See you in the next video.